Makinig kayo sa tunog ng kapatiran. Isang puso, isang diwa, isang samahan! Yeah! KRK! Yay! Hey! Noong June 7, 2016, ito ay nagsimula sa Don Andres, Purok, Sampaguy, tabi tayo nagmula. Sa pamumuno ni Presay de Marbakal, tayo ay naging isa. Kasama ang mga opisyal na matatag ang paninindigan talaga. Mula sa simpleng simula, pangarap ay binuo. Sa bawat hakbang natin pagkakaisa ang sandata rito. Hindi man madali ang daang ating tinatahak, pero sa puso ng KRK, kapatid ay laging katapat. Sa bawat laban, magkakasama, walang iiwan, walang mawawala. Isang panata, isang pagkakaisa, KRK sa puso habang buhay ang sigla. Greater bird of paradise, tayo ay lumilipad sa kapatiran ng KRK. Pangarap ay natutupad, magpahanggang ngayon tayo ay nakatayo. Solid na samahan, hindi matitibag ng kahit sino. Greater bird of paradise, taas noo sa mundo. KRK sa puso, kapatid ko'y kapatid mo. Sa bawat pagsubok, sabay nating haharapin. Kapatid ang tunay, kailan may hindi lilimutin. Maraming pagsubok na ating pinagdaanan, ngunit ang katapatan ay hindi kailanman nagkulang. May unos man dumating at problema'y humarang. Sa samahan ng KRK, tayo'y patuloy na lalaban. KRK sa puso, iyan ang ating tatak. Sa bawat hakbang paninindigan ng hawak. Hindi sa salita lamang ang ating pagkakaisa, kundi sa gawa, respeto at tunay na pagsasama. Kapag may kapatid na nangangailangan, nariyan tayo handang tumulong kailanman. Sa saya at lungkot, sa hirap at ginhawa. Greater bird of paradise, isa ang ating bandera. Greater bird of paradise, tayo
kapatiran. Kay trabaho